Sa gitna ng isang malawak, luntian at masaganang kagubatan ay naninirahan ang isang malakas at mabangis na leon. Kilala siya bilang hari ng kagubatan dahil sa kanyang tapang at lakas. Lahat ng hayop ay natatakot sa kanya. Ako ang pinakamakapangyarihang hayop dito sa kagubatan. Walang makakatapat sa aking lakas. Napapagod na ako sa maghapong pag-iikot. Matutulog muna ako rito. Mahimbing na nakatulog ang leon, samantala abalang-abala sa paglalaro ang daga. Ang saya talagang tumakbo rito! Wow! Ang laki naman ng batong ito! Sino ang gumagambala sa aking pagtulog? Patawad po! Hindi ko po sinasadya! Napakaliit mong nilalang! Naglakas loob kang istorboy nako! Paawa po kayo! Kung pakakawalan ninyo po ako, balang araw ay matutulungan ko rin kayo! Aha! Ikaw! Matutulungan mo ako! Sige, pakakawalan kita dahil napatawa mo ako! Napakaswerte mo, Daga. Akala ko'y katapusan mo na. Dahil naniniwala akong lahat tayo ay may kakayahan, maliit man o malaki. Magandang pananaw iyan, kaibigan. Makalipas ang ilang araw, may tatlong mga ngaso na dumating sa kagubatan. Narito raw sa kagubatang ito ang laking leon. Pag nahuli natin siya, yayaman tayo! Ihanda ang lambat! Tahimik yata ngayon ang kagubatan. Ano ito? Pakawalan ninyo ako. Nahuli ang leon! Ano ang gagawin natin? Hindi natin kayang putulin ang lamba. Tulungan ninyo ako. Sensya na, mahal na leon. Natatakot kami. Narinig ng daga ang malakas na ungol ng leon. Parang nangangailangan ng tulong, mahal na leon. Ikaw pala. Ngunit wala ka nang magagawa. Meron po, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kaunti na lang. Salamat, kaibigan. Nailigtas mo ang aking buhay. Ang galing mo, Daga. Ikaw ang tunay na bayani. Mula ngayon, gagamitin ko ang aking lakas upang protektahan ang kagubatan at ang aking mga kaibigan. Tutunan nilang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki ng katawan kundi sa kabutihan ng puso.